Sige, okay, sige, bili muna tayong pagkain tapos hanap tayo ng pwedeng pagbigyan. Dito tayo sa park ng Bayambang at maghanap nga tayo ng pwede natin bigyan ng pagkain. Pero bibili muna tayo dito sa gilid-gilid. Hanap tayo. Uy, yun nga eh, wala naman na atang ano dito. Asan na yun? Sarado naman na ata. Pabili ako dalawa dito. Eto, magkano to? Ayan. Ayan tayo. Ayan, so nakabili nga tayo. Bumili tayo kanina. At maghanap tayo ng bibigyan. Okay, yun. Sige. Saan ba? Dito. Hanap po na tayo ng mapagbibigyan ng binili nating pagkain. Parang wala naman ata dito. Oh, ito. Sige, bigyan natin to. Okay, maawa na po kayo. Okay. Sige. Ayan. Pagkain. Okay na? Okay, thank you. Ayan. Yun talaga yan eh. Kumbaga kapag nagbibigay tayo, nakakagaan ng loob. At alam naman natin na kapag nagbibigay tayo, mas lalo pa tayong nabibless. Bukod sa nabless sila, mas lalo tayong nabibless kasi nga ganun yung ginagawa natin. So oras na ba? 3:41. Sige. At ito na naman tayo. 1 bar. Okay, so dito pagas muna tayo.